Dito ang ganda dito guys. May post. Sarap na dito. Malalim takot ako. Ayun o. Nanginginig ako. Wala, ang ganda. Ang puro yung ganda. Yan doon naman sa kabila siya naman. Diba? Daming rider dito namin. Bakit ba? Nakakatakot. Nangihinginig talaga ako pag ganito. Yan naman sa ilalim yun, no? Ayan o, binibisahan kami ng kapo. Oh, hello. Hello po. Magkano yung kapo mo? 100 po. Limantali, discount na po kayo. 25. Sige. Pwede po doon bumaba. Ah, meron doon? Diba ka? Sa tandaan. Ah, sige, sige. Kasama na lang po kayo.